Yahoo! O, anya tayo di kakabsat. Para anya tayo toy. Tayo tayo kat kalugong! Yay! Nagpintas niya. Bagay ka niya. Tayag natin tinatangan. Kakabsat! Pintas sa ti kalugong ko na eh. Buja! Buja ti tawag na yung duma. O, nagmeti bujak niya. O, tayo ang kakabsat! Joke. Kasi for today's video mga kakabsat, ket agaramit tayo titay mango sticky rice. Shout out kini Friendship Ana. Friendship Ana, pahiram. Can I borrow this one? Kanya ni Friendship Ana ngamin tayo ti kabsat. Daytoy nagbabadnak ti diketen kakabsat ko bagas diket apro-pro lay ni silaw. Siyempre, at ti Thailand, mango tayo, at ti coconut cream, coconut milk, kabsat ko. O yun tayo i-steam, dahil ito'y bagasan kakabsat. Sa tayo aramidan dahil ti sauce. Let's go, taro. Let's DJ kusina nga napintas. Nga nalamiis nga kusina. Nga oray lang, di ilingot ko kakabsat no danak di kusina kakabsat ikin nalamis na tayo kakabsat agluto tayo ti dikay yan no nagpurpuro ko ikabil tayo ito yun before that ikabil tayo pa lang tayo dyan dikat nagadusi kayo ni sanong kataman nga may bibus day po yun. Agburarog mo na ni kabsa. Yun! Ang atin. Mabali lang nga pang boxing. Tagi team ima ko na eh. Kasi dyan, kabsa ko. Tigi narawot day. Tigi kabsa. Yo! Agburburog ko. Ni kabil day po yun. Mayat ko makakabsa to dati bulong ti pandan na. Tano na bang awang gamin ti bulong ti pandan ko. Kaluban tayo. Okay. Pag-urayan, steamon tayo nga dikat kakabsat. I-prepare tayo na ito'y sauce na coconut cream. Asukar. Kin. So, nga hanuni nga nasamit kakabsat. Tek ikan dati asin. Kano mabalance. Na makur-ura na iti buksit kun kakabsat. Sticky rice tayo. Napudot. Wow. Ayan. Inadaw ko si Kayitang ko kaya nga kiwaran din niya. Napudot. Wala, nagmeti pa nakaluto na niyo. Hanga nalusak niyo. Try. Utom. Lutuan tayo magday ti sauce. Ang narugit tayo, tinakabsat niya. Kuata, naknak sa panggabi nata. Rice cooker ko. Nadalos tayo, nakakabsat ko, kumulay lang. And then, insalin tayo dito, yung tea coconut milk. Yeah. Wow, perfect. Wow. Putog si kayo. Yan, kiwar-kiwar tayo lang. Tapos, kipuan tayo dito yung rice cooker. Tanong ma-absorb na amin. Digi yung sauce ngayon kabel tayo. Yan, parain telatan. I-prepare tayo matay di toppings na nung imas kakabsak ko. Kin, cornstarch. Spoon salt, stir. Sana lang ay ayam niya. Naimas tayo di kakabsat. Sure ball. Lututin kakabsat. Papan tayo i-prepare tayo di mango tayo, di mangga tayo. Kasi slice.
Nagimas ng kapsa. Naman ko oray. Ate angot na lang natin dikatan ko ka. Nagbanglo. May net ko mapa. Nagati pandan na. Kakapsat ko pandan leaves. O, but gabi. Mabalat ta. Na nagatuting kabil tayo ng coconut cream na. Yun ang makuroray. Diti kapsat yun. Iwaag palang kapsat ka. May imasan na ko. Yan, sa taikas. Jai, Joran. Di ba nagpintas? Kung naman kita, nakalawlawag kami. See, look at that. Pintasan. See, look at that.